mall may ara kita nga venue subong nga kung diin maka-showcase kita sa aton nga talent, no? Sa aton nga mga higugulot nga wala gid sang may mga sagap sa aton, no? Wala sa may mareklamo, we are free. And this piece, to end this night, I also wrote this for a place nga in-visit ko early this year. Lugar na ini, pariman sa Vista Mall, kulang ang 5 hours, kulang ang 1 day, kulang ang 1 week, 1 month, no? Magbalik-balik kita din. When I was in that place, I felt like I want to stay here for a lifetime. It gave me a different sense of peace, healing that I never asked for. Basyaw. Ang lugar kung saan nakilala ko ang tunay na ikaw. Basyaw. Isang pangarap na ako'y maipakilala bilang nag-iisang mahal. Sa litrato ko lang unang nakita, pintig ng puso'y kusang ng hina. Basyaw, mapupuntahan pa ba kita? Basyaw, ako, at ikaw. Sa pag-ihip ng hangin, ramdam ko ang yakap mo na kahigpit. Sana'y hindi ito isang panaginip. Ang bawat pagtama ng araw sa aking pisngi, tila isang hanig sa aking nakapagpangiti. Ang mga putil ng buhangin sa aking paa, di ko alam kung kusa akong kinikiliti o ito'y hudyat ng takot na magbukas at mahalin ka. Basyaw, ako at ikaw. Panaginip nga ba pagkat kitang-kita ko ang iyong ganda? Unti-unting bumaba ang araw, buwan ay nagsimulang umilaw. Tinig mo'y pumalot sa aking kaluluwa. Isayaw mo ko, aking sinta. Basyaw, ako, at ikaw. Basyaw, isang pantasya na ako'y maipakilalang nag-iisang mahal. Hindi ko na kailangan pa ng litrato pagkat ika'y nasa harapan ko. Puso'y patuloy ang pagtibok, kahapo'y pilit na nilimot. Basyaw, ayoko bang umalis? Alam kong hindi ito isang panaginip, isang paglalakbay na kay bilis. Basyaw, pangako, ako, at ikaw. Madamo, gin ka salamat sa aton nga tanan. It's a wonderful night to be with you. Thank you so much sa Vista Mall for catering us. And of course, happy birthday to Sir Charles and happy International Friendship Day. Thank you so much.